Hello, hello. Test mic 1 2. Test mic 1 2. Yan po ah. Try natin. If it's going live. Test mic 1 2. Test mic. Hello, hello. So, comment lang po kayo ng inyong mga stocks and also ito po yung ating mga re-reviewin for today no? Sa so, mga wala diyan, comment niyo lang po. Share ko lang po ito ha. Si-share lang natin sa ating trading community. Right, lang po. Share ko lang. Sana ba 'yun?

comment nyo lang po yung mga gusto nyong stocks. Ano ba ito? Ayaw, mo siya. ayaw makapi. Ito ano ha. Hello po. Comment nyo lang po yung gusto nyong stocks. Then we will start. Ayaw nya. Ano po ha? Ba't ayaw nito? nito. Wait lang po. Ba't tayo ma-share? Ang bihira. Wait lang ha. Wait lang po. Share ko lang. Yun. Wait lang po ha. Isa na ba? Okay. So, kung maayos po ang ating audio, pa pa comment lang po. Then we can start. Ayaw dito. yari sa aking live. Ayun. Yun, pwede na. Check ko lang po ah. For that, let's play some music muna para hindi tayo mainip. Ano ba yung music natin? Comment nyo lang po yung mga stocks na gusto nyo. So, ito po yung ating mga... Ayun. Mina Boss Mining, sabi ni Sir. Dito. Sige po, kasama dito. Pangalawa siya sa ating request. So, share ko lang po ito. Ano? Kanina medyo nagloko eh. Wait Alam po ah, na nadesabled yung ano ko? Facebook? Ang Gold po yung ano ko. Pambihira may nag-report. yung ating Facebook. May nag yata. Pambihira. Wait lang po ah. Ayusin ko lang itong Facebook ko. Mga loko-loko itong mga ito ah. Eh, mamaya ako na ayusin tong Facebook ko. Pambihira. report yung epic ko ah wait lang pero sige try, try natin to okay so let's start with the psc nako nawalan ako ng ano ah bihira Ay, hindi report yung fb ko na disabled start. So, po, balik ko lang yung ating webcam. Okay, let's start. So, let's start with the PSE. Ay, wala pala itong ano. Wala pala siyang virtual background. Watermark yun. So, ito po yung ating PSE. Review last time. As reviewed last time, sorry. So, eto po yung ano no nagbreak siya sa ating trend line as uh, mentioned uh, we thought na babalik siya ano ba to pa tayo sa mga device ko ayaw nila so we thought na babalik siya dito, no? Pero hindi nangyari. So, ito nga po yung ating arrow, no? So, hopefully, mag magtuloy-tuloy na po itong ating breakout and mahit natin yung 7K uh, before uh, end of the year, no? So, gumanda naman po yung takbo ng ating market. Now, let's go to IRC, our first stock request. So, if you would notice RIC, nag-bounce siya sa ating uh, trend itong middle trend no so nagkaroon tayo ng bounce sa so ating middle trend now uh, maganda po yung uh, closing niya nung friday there are two scenario that might happen no first is it might go all the way up to this trend line or i complete niya yung inver ah sorry uh, head and shoulder uh, formation so pag dumapa po yan dyan, pag dumapa, it might go back to this level. So, ingat-ingat lang po tayo. Ito yung critical uh, point ngayon ni IRC dyan. Ito. It, this is around 126. to 6. Okay? So, yun po yung uh, aabangan natin sa kanya. And then, Uh, dito. Ayun. So, si dito, meron tayo mga, ayun, nahit na rin yung target natin, no? So, may mga ila ilan tayong target dyan. Nahit yung target natin na 565. That is 34% from the buying level. This is pong breakout na to. Okay, this breakout. So, congratulations sa mga kumita. So, at yung namang bumili dito, kung dito kayo nagbenta, meron kayong 47% sa Point .83. So congratulations, no? Now, uh, ano ang uh, uh, although ngayon medyo nasa parabolic state na po si ating uh, dito, no? Nasa parabolic state siya. So, uh I'm kung mag-extend po siya all the way to 683, 680, mas maganda kung mag-extend siya, no? So, lagyan natin lagi uh, around 680 kung kaya, no? Ngayon, pag hindi kinaya yan, all the way sa 623, lagyan ko lang po, ah, 623. Yan, yan mga po yung critical uh, points ngayon ni dito. So, if ever, mag-retrace mag man lang yan, gusto natin, kung mag-retrace yan, bumalik siya Uh, the most or max is around 480 to 5 peso. Yan lang yung gusto natin mangyaring retracement sa kanya. Okay? Dahil pag hindi po, pwede pong duma pa uli yan all the way sa 423. But uh, looking at the news, mukhang telco season na ngayon, no? At papalapit na rin naman ang uh, uh, I believe uh, October, and then ang target nila is 1,300 towers. So, they are close to it na. So, kaya gumaganda. Okay? So, ingat-ingat lang po tayo. Nasa parabolic na yan, although 1 billion uli, this past few days, 1 billion. Ang ano lang natin dyan is hindi niya na-break itong previous high, no? Ito yung Thursday high, ito yung Friday high, mas lower than the Thursday high. So, uh, ano lang tayo, uh, anong tag dito? Konting ingat lang. And also, if you would notice, mas maliit yung kandila niya ng Friday, compared last Thursday, no? So, tignan natin. Pero, kung mas maganda dyan, kung mag sideways muna siya. Kag Kagaya ng nangyari dito, pag nangyari 'yon, healthy 'yan kahit ilang araw lang before it break sa so, 680. 'Yon, mas maganda po siya at may buwelo. Okay? Save. Uh, what else? Uh, green. Ayun, si green, no? Eh, meron tayong few scenario last time. If ever bumalik siya dito sa trend line, which is na, bumaba naman siya, ayun. Mapapansin nyo po ito, no? Ano ba to ba So, mapapansin nyo naman ito. So, bumaba naman siya from the low. Ayun, no? So, na napaaga lang. Uh, we thought na maliliit na kandila lang, no? Maliliit na pupunta siya doon. But, eto. Ito sinalo siya agad dito ayun oh yon no oh. so sakto po yung uh, na project natin ja then we might see a uh, target uh, 257 so kung target natin 257 meron pa tayong natitirang around 10% at yung nakakuha naman sa low dito meron na po kayong 13% so congratulations po sa inyo okay ah uh, CHP Ayun, si CHP natin, no. So na-hit yung target natin dito. Ah, uh, ko na nga muna to. Yan, para hindi kayo malito. So ito po yung ang uh, initially pag bumaba, meron tayong target na 31%, pero hindi niya naabot tong 176, umabot lang siya ng 173, but still a good. A good uh, uh what do you call this one? A good gain, no. So now, looking at the chart of uh CHP <laughs> uh, mas maganda siguro kasi medyo may divergence na po itong si CHP no so kung mag para sa atin lang kung uh, although sinasalo siya nito kung mag mas maganda sa kanya ay up down Okay? Pag binrake niya itong 176, we might see 193 target. Now, if not, pwede pong bumalik po yan dito, dito sa support na yan, before it bounce again sa 161. So, sa lunes, wag muna tayong kukuha agad. Hintayin muna natin yung mga susunod na kandila. Okay po. Huwag tayong magmadali. Dahil ang medyo risky ka na ngayon, like, ito yung tina-target mo sa previous high 11% pero yung risk mo naman mas malaki na na 14%. Okay? So huwag mo tayong magmadali. Ulitin ko lang mas maganda kung uh, mag-sideways muna siya diyan, muwi siya like that. diyan, mga ganun, no? So tingnan natin sa Lunes kung ano yung kandilang ibibigay sa atin. And also now. Ayun, si now na-hit yung target natin, no? Ito yung Initial target natin last time, 21%. So, hit to dito sa unang kandila pa lang. Now, next is, meron tayong buy signal dito, di ba yan? Tapos, target nga lang, lang natin is 17%. But, it break kasi may news po nung Friday, no? Uh, where's that news? Tignan natin yung news. Wait lang po. Merong news nung Friday. Ah, uh, news. Ayun. So, tignan natin yung press release. So, meron silang news na meron silang MOU, Memorandum of Understanding kay BTL Business Solution Corp. Okay, so, nagkaroon po na magandang news tong C. Si now, now, wow, nagkaroon na magandang news si now, now, ang kulit lang eh, no? Okay, uh, move ko lang yun doon, ha? So, meron pa tayo tinitignan from the previous high, which is meron pa tayong at least 15%. Not bad, di ba? Meron pa tayong hinihintay na 15%. Pero mas maganda sana kay uh, now is magpahinga muna siya. I mean, what do I mean magpahinga is mag sideways muna siya dyan before gumawa siya ng another high. Para may buwelo. Kasi pag ganyan, pag pilit, baka po kasi ano eh, bumaksak din ng malaki like nangyari dito. So gusto natin, Uh, may maganda siyang buwelo. At also, yung last assessment natin last time, marahin ko lang to ah. Yung last assessment natin last time, uh, hindi ganun ka, ano yung kandila dito. So, sabi natin, baka possible na mag-bounce. So, yun nga yung 17% na target natin. Okay? And next, IDC. Ayun, si IDC. So, yung buy natin dito, wait lang, ay meron po tayong buy dito, ang target natin dyan is 257 which is 28%. So currently, meron pa tayong inahabol na around 8%, not bad, di ba? Now, sa mga wala pa, kung balak nyong humabol, mas maganda sana kay IDC is, uh, for me lang ha, e eh, bumalik siya dito. Yan. Meaning para, meron po siyang magandang buwelo. So, magkakaroon po tayo ng uptrend mo. High, low. High, low. ba diba? High, low, high, low. Para maganda po yung buwelo. Kasi pag tumuloy yan dito, pag tumuloy naman siya dyan, dyan, medyo, pag bumaksak po yan, medyo malalim. Parang ito. So, ingat po tayo dyan. Okay? Next, MM. so si MM po no. Ah, uh, what do you call this one? Ah, uh, sideways po siya no. Sabi natin, breakout add. So meron tayong buy signal dito. Ito. So sa breakout add, so kung nag-add kayo diyan, wala pa tayo sa cut loss, okay? So currently, if lilinisin ko tong si MM, nasa sideways tayo ngayon, no. naka sideways lang 'yan. So, ang mangyayaring dyan, parang accumulation stage tayo. Okay? So, might as well, kung makakuha kayo uh, malapit sa lower box, at kung mabenta uh, nyo yan on the upper box, meron kayong at least 12%. Pero sa mga iba, uh, they will, uh, what do call this one, uh, enter sa breakout na. So, pag nag-enter kayo sa breakout, ang target nyo dyan is ito, 21%, and the highest is 37%. Yun po yung sa breakout, no? Save natin. m white. So, sa M wide, ayun. So, ito yung mga pinlano natin last time. yung umenter dito, may target na 19. Tapos sabi natin magre-retrace yung umenter dito ah, sa baba, target natin is 30%. So, hindi niya inabot yung totally 13%, pero tingnan nyo po yung arrow natin na red, no? Malapit na. Now, sabi natin, kapag bumalik dito yan, pwede nyo i-target ito. At ito po yung cut loss. So, dito sa M-white, na-hit po yung cut loss natin, no? So, ganyan talaga. Hindi lahat uh, epa uh, 100% sa trading. So, nahit po yung cut loss natin sa M wide. Okay, now looking at the M wide now, dahil nahit na yung cut loss natin. So, mas maganda kay M wide is, bumalik siya dito, mag-side. Mas gusto ko kay M wide ngayon is, mag-side dito, mag-up, dito, pag-bounce niya dito, pag-bounce niya dyan, doon kayo kukuha. Okay, para may reversal po tayo ng uptrend. Okay po. Alam ah. check ko lang. And then, next is... ah uh, wait, tingnan natin yung news. Uh, MY Meg. Ayun, si Meg. So, may mga target tayong na-hit dati dyan. Ito, yan. 13% tsaka 9% dito. Now, pumunta siya sa ating buying level ngayon, no? So, si Meg is uh, nasa buying level. So, dahil nasa buying level yan, ang cut loss nyo dyan is around 4%. Tapos, ang target po natin sa kanya, first TP is 321, which is 9.25%. Okay po. And then, ang ang second TP natin dyan, o oh, 22%, is 3.60. Yan po yung sa Meg natin. Next, MBT. Ito si MBT. Ayun, no? So, yung mga kumuha kay MBT natin dyan, so, yung kumuha dito sa baba, nagbentahan agad doon 6%, tapos meron tayong 12% na target. Okay? So, congratulations, no? Now, meron tayo ditong entry, sabi natin yung above the yellow box, which is ito, ang target natin dyan is 11%. So, malapit na tayo sa 11. So, ilan na lang natitira? 2% na lang yung natitira dyan. Now, if you want to take profit, okay na rin dyan, 11%. Now, yung mga hindi bumitaw, mula dito sa baba, sa buying level natin dito, meron na kayong 18% kay Metrobank. Ang ang ideal target natin kay Metrobank is 42.21, which is yung bumili sa yellow box dito, is 18%. Okay po. Yun. Congratulations sa mga kumita dyan. Next, web. Ayun, si web din, no? Uh, nahit yung ating cut loss, if you would notice. Ito yung buying level natin. Ay, sorry. Buying level, ito. Ito yung cut loss natin, no? So, nahit na yung cut loss natin kay web. So, maghintay muna tayo ng... Although, kung bumili kayo dito at nag-take profit kayo dito sa 246, 8% na po yun, no? Ayun, no? Know. 8% na yan kung bumili kayo dito. Ito po, yun. Yung bumili dito, ito, 8% na rin yun. Baka nag-take profit kayo dyan. So, congratulations din. Pero sa mga hindi, nag-stay lang. So, nahit yung cut loss natin. Okay? So, ano ang uh, next nating plan ngayon kay ano tawag dito? Kaya uh, uh, web kung uulitin ko lang sa web, now, mas gusto natin mag-break itong yellow box natin na So, hanggat walang breakout dyan, huwag mo na tayong pumasok kay web. Okay po. Yun. Save. Axelum. Ayan, medyo marumi na yung chart natin sa Axelum, no? So, may mga wait-wait here tayo. Lilinisin ko na lang, ha? Para maano kayo. So, total, wala na naman yan. So, tanggalin ko na. Ayan, no? May mga nag-materialize naman na yan. Ito, 26%. Congratulations. Tapos, tanggalin ko na rin to para luminis lang yung chart. No? Yung bumili dito, tinarget natin 40%. Ayun, so na-hit po yan. No? Last week ng Wednesday or even ng Monday pa lang na-hit na yung 40% target kay Axelum. So, congratulations po sa inyo. Okay? Now, yun namang bumili dito sa colored box natin, target natin 8%, so na-hit din yan. So now we are looking at target natin is sa so 290, which is 16% from the buying level. Okay. So siya na po ha, nagmamadali lang ha, na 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 block yung FB ko eh so ayusin ko lang kaya minamadali ko lang tong live natin para maayos ko siya. Okay po. Now, tanggalin ko na lang muna to so na hit na yung mga target natin na dyan except lang dito sa 290 which is 16% so mas gusto ko ngayon kay axelum uh, Axel is kung bumalik muna siya dito sa color box or even not the color box but ito around 260 bago siya bumalik sa taas meaning gusto ko siyang magkaroon ng ayan so meron tayong high low high, low, high para ma-hit niya tong 16% target natin. Okay? Next is save nga natin to. ICT. So si ICT natin, tinarget lang natin diyan is tong 10%, no? So na-hit naman na 'yan. So tanggalin ko na nga muna to para ma Ay, eh, sorry. Yun. Now, may ganda po yung nangyari kay ITC. May pag-breakout pa siya dito no, sa previous high. So, yung mga momentum trader, nagsipasukan dyan. No? Uh, nasa ano lang po to nasa resistance level itong si uh, what do you call this one ICT so ayan so meron po tayong dalawang resistance na nakikita diyan 115 and 120 kung sa 120 meron pa tayong around 4% na hinahanap or kung sa 115 medyo kaya siguro nagpahinga to may resistance doon no mas maganda kay uh, ICT rin is bumalik muna siya dito sa uh, yung dating resistance na magiging support before pumuelo pataas. Yan ang gusto natin makita ngayon kay ICT para meron tayong tinitignan na 8%. Okay po. Next. C. Si C si, sumabay kay... Si C si, sumabay kay... Uh, dito, no. So meron tayong mga ano diyan, no, target, nakita nyo naman, no. Also, meron tayong target sa 585 87 ayun, no. Lumagpas pa nga sa target natin pero binabalang, no. Now, because of that, maganda ngayon is meron pa tayong nakikitang 9% upside. Pero medyo uh nasa sorry po ah uh, mataas na siya ngayon so gusto na natin kay ICI uh, mag sideways muna siya diyan yan magpahinga magpahinga muna siya diyan kung makakuha kayo below the box mas maganda para meron kayong upside na tinitingnan na 18% or from the previous high niya na 28% yan ang gusto natin mangyari ngayon kay si maglaro-laro lang siya dyan para may maganda siyang buwelo Okay po. Bloom. Ah uh, si Green Sir Emil no? Uh, natapos na natin si Green, no. Ito si Bloom, yun. So si Bloom natin, meron tayong mga target diyan. If you would notice ito, itong last time na 11% na hit. So, meron pa tayong tinitingnan kay Bloom na 'yung bumili dito yan, itong breakout, ito po yon meron po tayong tinitignan na target na 19% sa 8.32. Okay? Yung bumili naman sa pinakamababa, ito po yon ang tinatarget natin na 8.32, which is around 38%. So, nasa, umayon siya sa plano natin, no? So, so far, okay itong si Bloom. So, again, itong, ay uh, for me lang, no? Ito ngayon yung nagiging formation niya, no? So, meron tayong up, down, up, and down. Itong nangyari dito, palitan ko yung kulay. Ito po yung nagiging ABC, no? Ito yung ABC. So, ito ngayon yung wave 1, 2, 3, 4, ito yung wave 5 okay so ito nangyari dito is 15, yung A B C. So, But anyway, pinakita ko lang sa inyo. So, yun. So, hopefully, mag-materialize yung plano natin. Okay po. Next, Seb. Seb. So, bumabalik na yung flight, no? So, meron tayong initial target dyan. Mapapansin nyo, meron tayong buy signal sa uh, below. Eto. So, meron tayong tinatarget na... Ano ba ito? Ayaw. 15% sa 41.73. So, hopefully, ma-hit yung target natin na yan. So, meron pa tayong around 6% na tinitignan. So, we might see na pag na-hit niya yung ating resistance dito, no? Babaksak yan dito. Tapos, before, either na mag-resist ito at bumaksak siya, or up, below, and breakout. Okay, pag nag-breakout naman sa 41 si Seb, we might uh, hit our target sa 52 pesos level. So that would be from the below is 42 Now, if you are on the breakout, that is 25 percent. Okay. Uh, what else? Uh, My Y Ayun. So, yung vehicle natin, no? Na-hit lang yung highest natin na 3.56. Although hindi siya 3.56, around 3.5 lang. So, yung bumili dito sa baba, meron siyang 61%. No? Yung bumili dito, meron siyang 46%. Yung bumili naman dito, meron siyang 10%. Nung binato dito, at yung bumili dito, meron siyang 21% nung nagbenta dito. Now, ang maganda lang kay ang uh, daming linya, no? I think, uh, lilinisin muna natin to para hindi siya nakakalito, no? Ang maganda sa kanya ngayon is nasa wave 2 siya. Yun. So, maganda ngayon kay B kung mag is mag-break yan. Yan. Pag nag-break po yung trend line na yan, we might see our 452 level. Baka i-hit niya po, no? Kung ma-break ito. Okay, so aabangan natin ngayon. As ngayon, ang cut loss nyo ngayon kay, uh, uh, what do you call this one? Uh, Bicor is kung ma-break po yung red line na yan. Yan. Below is the your cut loss point. Okay? Save natin. Then, EEI. Ayun, si EEI. Ayun, oh. Power. Malapit na niyang i-hit yung 30% target natin. EEI. So, meron na lang tayong around 9%, no? That is, from our buying level, ito po, itong breakout dito, target natin dyan 30%. So, maganda yung nangyayari sa kanya ngayon, no? So, meron siyang up, down, up, down, up. So, ito yung gusto nating mangyari kay Bicor, yung kanina lang na magkaroon ng breakout dito. Yun oh. Para pag nagkaroon ng breakout, meron possibility na i-hit niya yung target natin. Okay? So, yun yun ang pong gusto nating makita ngayon. Okay. Sa mga wala pa sa EEI, kung wala pa kayong EEI, medyo mag-ano muna kayo. Uh, maghintay kasi after niyang i-hit itong target natin, baka po magkaroon ng retrace. Okay? Now, kung tingnan mo natin yung RSI natin, yun, no? So, may divergence na rin po ito, no? So, kung gayon, maaari, possibly po na bumaksak mo na yan dyan, bumalik siya dito. Before it continue. Kaya, sa mga wala pang EEI, yung mga hindi nakasabay sa buying level natin, uh, observe muna tayo. Okay? Para hindi tayo maipit sa taas. Kasi mas mataas na yung risk kesa sa reward. Tignan natin yan. DMC Ayun si DMC so yung initial target natin sorry, so sumakit ulo ko dun sa Facebook ko ah So 7% So ang mangyari ngayon bumabalik siya sa ating buying level so pag bumalik siya sa buying level natin pwede tayong kumuha tapos target natin is 12% that is around 4.40 Okay po Picor. Ayun, si Picor. Ito na nga. Nagmamaterialize. So, hindi pa naman siya na-hit yung ating cut loss. ba diba, sabi natin, bibili lang tayo pag breakout sa box. Ay, ito po yun, no? Oh, yun, oh, So, tapos, targetin natin tong 9%. Pag na breakout ng box, ang cut loss nyo po is 4% lang. So, currently, nasa loob siya ng box. So, wala pa tayong buy dyan. Sa breakout ng box po, ang bili dito. Tapos, dito po ang bato, 339. And then, ah, uh, JFC. Ito, may nakasabay sa ating buying level, no? Nakabenta siya dito. So, pinost ko to sa O5. Yan. So, congratulations, no? Nakabenta siya dyan. So, currently, si JFC is ah, uh, nag nagpapahinga. Kailangan talaga magpahinga. Pero, maliliit yung kanyang retrace. Anong ibig sabihin? Parang dito. Tingnan nyo to, ah. Up, kapalangan natin. Up, tapos pahinga ng maliit. Up, pahinga ng maliit. Tapos up. So, nangyari dito, up, pahinga maliit. Up, sana magpahinga ng maliit. Para pag nagpahinga, pwede niyang hit itong 151, which is 12% from the buying level. Okay? Yun. So, next, SMPH. SMPH nagbreak sa ating box, no? Ito yung ating uh, what do you call this one? Ito yung ating uh, buying level. Kung makikita nyo po ito, buying level yan. So, may tinatarget tayong 16%, which is 32 pesos. So, nag-breakout sa box. So, maganda po yan. So, yung nag-breakout sa box, pwede nyo i-target yan dito. 9%. Okay? So, congratulations sa mga nakumuha dyan, no? ay naisip ko na naman yung facebook ko pambihira ah uh, ano na ba sorry nawawala po ako ah. na deactivate po kasi yung facebook ko may nag report eh hindi ko bakit So, now, si Nickel, eto nga yung sinasabi natin na pwede siyang bumalik dito. Yun, no? Ito yung pin natin. Nakala natin, mabilis yung baksak. Pero, eh, yun, ang nangyari, bumaksak siya pa ganun, no? Ito po yan, itong blue arrow natin. So, okay lang din. So, ngayon, nasa buying level itong si Nickel. So, imu-move ko lang ito uli. Dito na, para hindi naka-istorbo. So, meron po tayong uh, initial target na 13% kay Nickel. Tapos, cut loss nyo 6%. Okay po. So, hintay lang kayo. Nasa buying level na si nickel. Uh, si fruit. Ayun, si fruit. Ay, sakit na ulo ko. Sorry po ah. So, si fruit, hindi nagmaterialize yung ating uh, ano. So, pero, ah, uh, yung buying natin dito, nagmaterialize to. So, 13%. Congratulations yun naman nag-buy dito, sabi natin baka mag-retrace, di ba? Yun no? Oh. eto po yung Pansin nyo po itong arrow na red na yan. Ito. So, sabi natin baka mag-retrace. Pag nag-retrace, pwede tayong bumili. Tapos, targetin natin yon. So, nag-retrace nga. Sumobrang retrace naman. No? Ayan o. Oh. Nagtuloy-tuloy all the way. So, dito pa lang tayo kukuha ngayon. Okay? So, kung dyan tayo kukuha, ibabalik ko lang po ito dito. Ang tatargetin nyo ngayon, eto So, doon po nangyari, no? Yan. Okay. So, tapos ang cut loss nyo, babaan natin ng konti. Yan. Around 6%. Okay. So, pwede po kayo mag-test buy ngayon kay fruit. As long na, meron tayong cut loss. Aba. Ayun, no? Meron tayong buying level. So, nasa buying level po si Aba natin, no? Pwede kayo mag-test buy ngayon tapos uh, cut loss nyo lang is 3% tapos initial target nyo is 11%. Ayun o, oh, yun. Buy level dito, target nyo 11%, cut loss nyo 3%. Okay? GT Cup. Ayun, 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 ayun. So, nag-aabang tayo ngayon kay GT Cup, no? So, currently, maganda pa yung pinapakita ni GTK, pero for me, personally, mas gusto ko siya na linisin ko lang ha, para linisin ko lang muna. Yan. Para mas uh, ma-view nyo ng maayos. So, meron kang support dyan, no? So, kung dahil meron ka support dyan, mas maganda, lumapit siya uli dyan. Para mag ah, sorry, magkaroon ng trend line yun no? dito kasi yung high niya ngayon no? yan. so pag breakout sa trend line na yan pwede tayong bumili at pag nag breakout dyan sa trend line let's say bumalik siya dito sample lang ha ito kasi yung gusto natin mangyari pero kung mag breakout agad mas maganda no pag nag breakout pwede kanyong i-target ito which is 12% or 11% ayan, initial TP natin kay GT Cup and then, ASN ayun, ayun, ayun si ASN natin, no? nasa buying level siya ngayon so, hindi siya na bumaksak todo pero, nasa buying level sya ayan, ito po yung buying level natin so, pwede kayo mag-test buy dyan cut loss kayo ng 6% pero, ang target natin is 24% Okay? Ayun, si Tech. So, nahit na yung cut loss natin kay Tech, no? So, pahinga muna tayo kay Tech. Tingnan natin yung another plan. So, nahit na yung cut loss natin. Burayin natin yan. So, kung bumalik siya dito sa color box na to, pwede. So, yun, lagyan natin ng annotation. Wait here. So, pag nag-materialize naman yon pwede kayong kumuha dito. Tapos, ibabato nyo doon na 23%. So, cut loss nyo nun ay around 5%. Okay po. Yan, lagyan natin dito. Yun. Nagbibenta yung may-ari sa tech eh. Ayun. So, nagmaterialize itong si San, no? Itong arrow natin na red. Ito. Kita nyo to. Itong red na yan, no? So, tinamaan yung ating uh, retrace level. So, dahil dyan, tanggalin ko na to, nagmaterialize na to. Possible bounce natin to dati, mula dito, tanggalin ko na rin. Ito naman sa breakout, ang bilis. So, tanggalin ko na muna yan. Now, dahil nagmaterialize ito guys, saan? kasi meron siyang hindi obvious na head and shoulder, no? Okay, uh, anong ibig sabihin hindi obvious? Tignan natin ito. Yun. Ayan, no? So, dahil dyan, mag mas maganda kung uh, hintayin natin, uh, anong tawag dito? Ano ito? Batayaw. Ito na lang yan. So, tingnan natin kung mag-materialize itong head and shoulder bago tayo. Kasi pag nag-materialize yan, pwede pong tumuloy yan sa... Ano ba ito? Ayaw. Pwede yan tumuloy all the way sa baba. Okay? So, maghintay po muna tayo ng uh, mangyayari kay... Uh, what do you call this one? Kay son. Okay? Save natin. Didi. Ayun, si Didi, oh. Ay, sakit ng ulo ko, ah. Anyways, ah... Uh, ito yung target natin last time. Nangaling ko lang ha. Linisin muna natin. Masyado nang natabunan. May mga, yan. Okay. Now, si Didi, bumalik siya sa ating colored box, no? Bumalik siya sa colored box. So, now, Didi, now is this one, no? Ayan. So, binaba ko lang yung colored box natin. So, as long na nag-hold yan, okay tayo. Tapos, targetin nyo to. 6 at ah uh, 11%. Tapos ang cut loss nyo dyan ay 3% lang. Tight cut loss tayo dyan Okay? Then FLI. Ayun, IF. Ayun oh, no? meron tayong IF. IF lang, no, IF. So meron tayong tatlong layering dyan, so IF lang, IF. Ito yung buying level natin last time dito. Uh, brief history lang. Tapos, uh, target natin 19%. Pero, hindi siya umabot mula doon, no? Dito lang siya, no? Ito lang yung high niya, which is 15%. So, not bad, no? So, congrats sa mga kumita dyan. Now, tanggalin ko na to. Tanggalin ko na rin yan. Tanggalin ko na muna to. yon, Tanggalin ko na rin ito. Ay, ano ba to Ayaw yun. So, now, kung mapapansin nyo, si FLI, meron siyang maliit na inverted head and shoulder na hindi masyadong obvious. And also, meron siyang nagsasideway siya. Okay? So, para mas malakas sana, sa breakout na kayo ng box, kumuha kay FLI. At yung maliit na inverted na head and shoulder na sinasabi ko na hindi obvious, dito po yun, no? Yan, no? So, pag nagkataon, possible na mag-breakout yan dyan, no? Pag nag-materialize itong formation na to. Kaya, yun po yung hihintayin natin. Kaya, mas maganda sa breakout na kayo ng box, kumuha. And then, next, BHI. So, nag-open na po, nag-open na po ang Boracay, no? So, ito yung ating sinasabi, wait here. So, bumili tayo dyan, tapos, hindi pa naman na-hit yung cut loss, no? Tignan Ayan o. Oh, ito yung cut loss natin. So, hindi pa naman nai So, still holding pa tayo kay BHI. Okay po. DNL. Last two. So, si DNL natin nag-breakout doon. Cut loss. Sabi natin kung bubili ka doon, no? Ito yung cut loss mo. Pero dahil sakto lang siya, tinuturo ko naman to last few, ano uh, uh, anong tawag dito? Uh, few live. So, titignan nyo sa intraday kung valid ba yung pagka-hit. So, kung hindi siya valid, stay in the game. Kaya kung valid siya, you exit. So, I guess hindi to valid na ano, no? So, you are still in the game kay DNL. So, hold pa rin kayo dyan kay DNL. Okay po? And then, Ay, sige po. Sorry. Sorry po sa inyo ha. Ah. Uh, tawag dito? Medyo nagda nagmamadali lang ako at uh, na ano kasi nga na-block yung FB ko eh. Hindi ako makapag-login, no. Ba diba yung camera ko. Ayun, no. Kita niyo 'yan. Pambihira. Hindi ko alam sino nag-report eh. Lang. kita Nakikita niyo ba 'yan, no? Hindi ako makapag-login sa FB. Kaya medyo Nawawala tayo sa ratio nagmamadali. Okay? And last is ELI. ELI, ayun, ELI. So, may mga buying level naman yan. So, ibig sabihin lang ng buying level po sa mga nagtatanong is as close dun sa ating projected buying. So, meaning like this, ito po. ah uh, pwede tong maging buying level mo. Tapos, i-cut mo dun. Ay sorry cut ah uh, target mo doon tapos ito yung iyong cut loss noon yan Lagay mo dito okay so ibig sabihin ng buying level is yung mga linya natin na horizontal line malapit sya doon so as long na malapit sya doon like 1 port or 25% kunwari sample ng 25% paano ba kunwari ito yung target mo ito yung buying natin so hatiin mo sa apat kunwari yung box yan so So, meron kang isang buong box, do. Yan. Ito yung 50%, ito yung 100%, ito yung 0%. So, ito po yung 25%. So, as long na nasa range siya ng 25%, pwede kang bumili dyan. Okay? Ngayon, pag nasa 50% na yung box, syempre, hindi na tayo dyan. Kasi magiging 50-50 na yung inyong uh, risk and reward. Okay po. Yan, Pinaliwanag ko lang para may konting lesson tayo. So, anyways, ah, uh, Uh, maraming salamat po. Opo, tapos na si AGI. AGI, tapos na ba? Wait lang ha, tignan ko. Hindi pa yata. Parang wala akong AGI. nga. Ayun, ayun, ayun. Sige. So, si AGI natin, sabi natin, wait here, no? So, nagmaterialize naman yung mga plano. Tanggalin ko nga muna to para malinis. Ayan, ayan, ayan eto i ko na to dito ha i-move ko lang muna yan dyan tapos to tanggalin natin yan Mapapasin nyo niya sabi natin AGI wait here so nasa buying zone na siya level so dahil uh, nagmaterialize na yan dyan kuha ka dito bato mo doon 7% ang ikakatlos mo ngayon dyan is below the yellow box which is around 3% lang okay 1 is to yung reward and risk natin sa kanya so nagmaterialize yung uh, plano natin kay AGI na mag-retrace. Okay po. Yun. Maraming salamat po sa pakikinig nyo. No? Off ko lang po muna. Ayusin ko lang yung FB ko. And enjoy your weekend. God bless.